actually to sa totoo lang, dami talaga na nagme-message na sana makabalik sa ganito, makabalik ka sa ganya, sa pure food. So eh yep. Big time episode here on 2OT as we are hanging out with Big Game, James Yap, Carlo Pamintuan, and Magumar John hosting. James, maraming salamat sa pagsama mo sa amin para makipagkwentuhan dito sa 2OT. Well, syempre, welcome. No? And maraming salamat sa pag-invita nyo sa amin dito. Talagang isang karangalan. The karangalan is ours. James, mangungumusta lang ang haba na nitong lockdown. Kumusta ka through it all? Anong balita sa'yo? Well, okay naman. Dito lang sa bahay. Sorry, hindi makalabas. Bored na, pero kailangan mag-stay muna sa bahay. So, at least okay naman dahil nakapag-bonding ng ano, nakapag-bonding kami yung family. Kayo, kumusta kayo? Kumusta kayo? Okay naman. Nice naman. Eto, naghahanap lang ng kakwentuhan dahil walang magawa para, at saka para maaliw na rin yung mga iba pang mga kapatid natin basketball fans na wala ring magawa. Yeah, oh. Pero James, may nagsasabi, may school of thought na sa mga mas veterano na atleta, baka daw pwedeng blessing in disguise tong dalawang buwan o magtatatlong buwan na pahinga tayo dahil baka ma-recharge daw katawan. Ikaw ba naniniwala ka sa ganito? Oo, naniniwala ako. Dahil syempre, alam naman natin na pag may, syempre pag nagka-edad na tayo, kailangan ng mahabang pahinga. Tingin ko medyo nakatulong to. And syempre, yung kailangan, yung hindi rin talaga yung totally pahinga. Dahil syempre, mahirap eh. Mahirap kasi pag back to zero talaga. So, nag-exercise pa rin, di ba? Maintain lang. Yun. Tingin ko okay sa amin to pag ganito. Pero James, yung pagprograma mo sa katawan mo, most athletes, di ba, yung nakaprograma, mayroon kayong training camp. So, nag-rev up na kayo, okay na, March 8 opening, that week, magkaka-game na kayo. Biglang hindi pa pala. Kumbaga sa boksingero, baka nawala sa wish yung ano eh, di ba, yung pagkaka-training mo. Dahil biglang pahinga pagkatapos. Yun nga eh, no? Kondisyon na sana. Nagpa-practice na kami for how many months? 2 months yata o 1 month? For this conference sana. Yun nga, nagka-lockdown. Sayang. Pero wala tayong magawa. Ganun talaga. Siyempre, yung nung nagka-lockdown, kaya nga, sabi ko, maintenance pa rin. Hindi talaga yung totally pahinga. James, paano niyo naman paano niyo sinisigurado na nasusundan niyo pa rin yung kailangan niyo sa katawan? Parang ano yung sinusundan mong programa? May mga ano ka ba, trainer ka na sinasabi kung ano yung gagawin mo? Well, kasi yung trainer siya, meron kami chat group, no, na yung trainer namin nagse-send ng mga exercise doon. So hanggat kaya namin gawin dito sa bahay, gagawin namin. Pero yun nga lang, di ba? Medyo kulang-kulang nga. Wala lahat. Alas mga, walang dumbbells, walang pang, ano, alam mo yun, push-up na lang. Abs, ganyan. Saka importanteng tanong, parang ang ganda ng buhok mo, kanino ka nagpagupit? Oo nga. Wala yung, ano, yung kaibigan ko na naggupit. Yun. Pumunta dito sa bahay. Pero sabi ko, bago ka pumunta dito, kailangan mong mag-mask at saka maglagay ng alcohol buong katawan mo. Lagyan mo ng buong katawan. Bumili ka ba nung ano, yung baril na temperature? Hindi. Ando lang sa gate, nakatambay. Oo. James, maraming gustong makaalam. Cheers tayo, cheers. Oo, cheers. Yan. Cheers. Ano yun, Carlo? Kwento mo naman sa amin yung ano, yung progression mo from, syempre, from
Escalante papuntang UE na doon ka nakilala ng karamihan. Paano ka na-discover at saka paano mo na-decisionan na pumunta ng Manila para subukan? High school ako, ginaid ako ng uncle ko, no? Actually, nung elementary ako, yung uncle ko kasi stays in Bacolod, eh. So 2 hours from Escalante yon. So hindi niya ako nakita nung bata ako, mga elementary. And nung pag-graduate na ako ng elementary, nakita niya ako, uy, meron pala akong pamangkin na naglalaro ng basketball. Kasi siya naglalaro din siya before sa college, pero sa Cebu. And then nakita niya ako, dahil exposed siya doon sa city, kami kasi probinsya, Escalante. So pinasok niya ako ngayon doon sa isang school sa Bacolod. So doon nag-start nung high school ako, nag-1 year ako sa Bacolod. And then nung nag-1 year ako, lumipat ako ng Iloilo. So doon ako nakilala dahil yung school namin, Chinese school kasi yun eh. So naglalaro kami dito sa Manila. So maraming coach na nanonood, nag-scout. So, doon ako unang nakita. Pero yung break talaga ng game ko, yung dati yung may NBA. Alam niyo yung NBA, di ba? Sure, alam niyo yung NBA. Oo. So, second year high school ako noon. First finals ng NBA yun eh. NBA. Slasher, Negros versus Pampanga Dragon. Yan ba, James, yung kayo yung first game? Yes, oo. Yun. Lumakdak si James dyan eh. yan yung preliminary game kami bago mag game 1 yung ano, yung Negros at saka Pampanga. So, miss ko yata ako ng mga, kalimutan ko na, mga 40 points max. Tapos dumangka ko. So after nung dumangka ko, doon na nag-start lahat, na dami na tumatawag. Sino tong high school player na to na dumakdak nung preliminary game nung NBA? So, ang dami na tumatawag. So, doon na start lahat. Tapos, paano mo napili yung UE? Sabi mo nga, marami yung tumawag sa'yo. Sino-sino ba yung mga nagparamdam na gusto ka nilang maglaro para doon sa mga college nila? Lasal, Adamson, I think UST yata eh. FEU, yon UE. So, kaya, and then nag-decide ako na, well, kwento ko lang, no? Actually, maglasal na sana ako. Kaso lang, medyo nagkagulo. Hindi, ewan ko ano nangyari kasi kausap niyo yung uncle ko nun. So medyo kagulo, so hindi kami nagkatuluyan sa Lasal. Sino magulo nun? Sino dapat ipako sa Cruz sa Lasal? hindi parang ewan ko ano nangyari kasi parang syempre ako galing probinsya, di ba? Galing probinsya. So kumbaga nag-ensayo na ako sa Lasal nung high school ako eh, second year high school. So walang pasok 'yon. Hindi pasukan ng Lasal. So every time na walang pasok yung Lasal, kami kung off din ako, kung wala kaming pasok, pupunta ako Manila para mag-practice sa Lasal. And then, yun, nung malapit ng pasukan, nag-practice ako, gumaduit na ako ng high school. So, pumunta ako Lasal. Na-culture shock ako. Iba yung tao dito, sabi ko. Siyempre, galing probinsya, di ba? Sabi ko, gano'n. So, sabi ng tito ko, tapos nag-usap-usap ganyan. So hindi ko na inalam kung ano nangyari. Kaya napunta akong UE. Dahil nung UE, high school ako, naglaro ako ng Juniors PBL, eh, Absolute. Mm-hmm. Absolute team owned by ano, 'di ba, Lusutan. Mm-hmm. So na-meet ko si Boss Bongta noon nung high school ako. So timing kasi doon nung pag-graduate ko rin ng high school, nabili ni Boss Bong yung UE. Mm-hmm. So para hindi ako mahirapan mag-adjust, nag-decide ako na mag-UE na lang ako. Right, kasi kakilala ko na yung may-ari, ganyan. So doon na, kaya napunta akong UE.
And so sigurado James, naman kinasaya ng UE yung time ni James doon. Ano? Oo nga. Kaya nga, in behalf of Ateneo, maraming salamat na hindi ka tumuloy sa Lasal kasi problemang malaki yun. Eh, tuwan-tuwa ka talaga pag may hindi natutuloy sa Lasal, no, Carlo? Pinapasalamatan ko naman lagi. James, tuloy natin yung kwento. No? UE, nanalo ka ng MVP. Meron ka pang one year na posibleng laruin doon sa eligibility mo pero nag-decision ka na tumungo na sa PBA magpa-draft. Oy, PBL muna, mabangis din sa PBL to, ha. Sana na. Oh, bago mag-PBL. Pero gusto ko kasing malaman eh, ano yung nagpa-decide sa iyo na hindi mo na lalaruin yung fifth year mo na pwede pa sa UE sana? Kasi yun, ganito 'yon, nung nanalo ako ng MVP, di ba? Nanalo ako ng MVP. Sobrang bait ang UE faculties. So mabait dahil sila pa nag-advise sa akin na kumbaga nag-MVP ka na, mabango yung name mo. So bakit mo hindi mo i-grab yung opportunity na umakyat ka na ng PBA, magpa-draft ka na. Dahil sayang yung pangalan mo ngayon, sobrang kumbaga sobrang hot. And then ang time kasi noon nung pang ang dami na kasing gagraduate nung pang fourth year ko nung nanalo ako ng MVP. So siguro halos kalahati kami mawawala. Magre-rebuild kayo ganun. Oo. So medyo for me parang hindi na masyadong masakas. Baka mamaya biglang kung tapusin ko pa yung playing years ko, mamaya baka hindi kami makapasok sa finals o hindi kami makapasok sa final four. So kaya nag-decide kami na sige, akyat na tayo. And kaya napapasalamat ako sa mga taga-UE, talaga sila nag-advise din sa akin na umakyat ka na dahil sobrang malaking chance sa'yo to. Dahil ang bango ng hindi kasi lahat ganyan, James. You know? Marami tayo narinig na kwento na as long as possible yung mga eskwela. Dito ka lang, huwag ka muna papanag. Yun yung nakakatuwa sa kwento mo. Okay sa kanila, sila pa nagtulak sa'yo. No? Yes, oo. Sila pa kayo. Sobrang malaking papasalamat talaga sa'yo. O mag-o, so, yung PBL na. Pagdating naman sa PBL, ano yung kaibahan ng laro sa PBL tsaka UAAP? Dahil iba na yung halo-halo ng tao sa PBL eh. Sobrang ibang-iba dahil siyempre meron kang mga makakalaban na galing PBA, bumaba, and then yung mga hindi nag-UAP, hindi nag-NCAA, yung galing probinsya lang or galing sa ibang schools na hindi mo kilala pero ang galing pala. So sobrang nakaka-challenge. Sobrang ganda ng PBL dati kasi hindi mo at ang masabi ko malakas eh, malakas yung PBL dati. Mabangis. Isa dyan si PJ Simon eh, no? Yes, so isa. Doon ba kayo una nagkakilala? Or before pa, sa Visayas pa? Hindi kami magkakilala. No? Nagkakilala kami sa PBA na. Sa PBA na. Ah, okay. Nung nagsama na kami. So, sobrang ang lakas ng mga teams noon sa PBL. So, James, heading into the PBA draft, may team ka ba talaga na gustong masamahan? Pinangarap mo bang maging number one overall pick? Kasi alam natin, Shell yung may hawak dun sa pick na yon. Well, actually, hindi ko iniisip talaga kung ano. Basta ang iniisip ko lang talaga nun is madraft lang eh. mapick lang eh. Yun lang naman iniisip ko nun eh. Diba? So, sobrang blessed na kinuha ko ni Coach Ryan, second pick. So, kaya doon nag-start lahat. Di ko alam eh, kasi di ba may lumabas na balita na may agreement yata Shell and Pure Food. So, di ko alam yun. So, yun. Kaya, kasi nakita ko na si Coach Ryan, every time na may game kami sa PBL, nanunod siya eh. Parang nanunod siya ng game namin eh. So, baka, tingin ko, baka gusto ako nung ni Coach Ryan. Tapos James, ayun na. Number 2 overall pick. Pasok na sa PBA. May ingay na dahil James Shapp yung dumating eh. First basket ever mo sa PBA. Dak-dak. Sadya ba yun? Dak-dak agad. Sadya ba yun? Para lalong umingay or nakita mo lang yung pagkakataon?
Eh, syempre, pag rookie ka, no, first game mo sa PBA, so sobra yung adrenaline mo talaga, talagang sobrang umaapaw eh. Feeling mo, hindi na sumasayad yung paa mo sa floor eh. Parang lumilipad ka na. Eh, wala nang mas maingay doon sa ginawa mo eh. Wala nang mas iingay pa doon eh. So, in traffic pa yan eh. Nagkaroon, yun, nagkaroon lang ano, nagkaroon ng chance na, pati ako nagulat nun eh, na natang ko. Kaya nga, siguro kasama na yung ano, adrenaline na doon. James, yung tanong ko naman, syempre pagdating mo sa PBA, yung sasalubong sa'yo, the captain, Alvin Patrimonio, one of the best players to ever do it dito sa PBA. Kumusta yung pag-welcome sa'yo? Kasi alam naman natin, veteranong-veterano na siya nun. Well, si Cap, nung unang punta ako sa practice ng Pure, so, talagang sobrang bait. Talagang hindi niya pinaparamdam sa'yo na eh, ako si four-time MVP, ah. Parang ganun. Hindi, talagang very accommodating siya. So, hindi ako nahirapan mag-adjust dahil yung isang star player ng Pure Foods eh, napakabait. And masarap kasama, magaling makisama. So, yun. Kaya sobrang blessed ako na napunta ang Pure Foods. Naramdaman mo ba na nakikita ka nung franchise na magtutuloy dun sa legacy ni Alvin Patrimonio? Actually, hindi ko iniisip yan. Basta ang nasa ano ko lang talaga nun is paano tumagal dito sa PBA. And may nag-advise sa akin before si Kenneth Doremdes na bago ako makiat, sabi niya, very crucial yung first second year mo sa PBA, kailangan makapag-establish ka ng name, sabi niya sa akin. So tumatak sa isipan ko yun. So every time na nabibigyan ako ng chance ni Coach Ryan, talagang binibigay ko talaga yung best ko. And hindi ko iniisip na ako ang, kumbaga, ako ang susunod kay Cap. Hindi ko talaga iniisip, hindi ko pinapasa sa isip ko yun eh. Kusa na lang dumating. Pero grabe naman yung pag-establish mo ng pangalan mo, MVP kagad. Andun ka. Thank you, Coach Ryan. Kay RG. Pero yung unang MVP year mo na yun, James, anong pinaka-memorable na nangyari sa'yo, aside from winning MVP, dun sa season na yun? Memorable? Just sa unang MVP season. Ito yung puro Red Bull kalaban nyo, di ba? Ayun yun eh. Oh, ito yun. Six, ito yun. Oh, yan. Pero, natalo kami nun, di ba? Natalo kami first na ano nila, di ba? Tapos James bago kayo bumawi. Yata, no? Yun, James Fanning, no? Oh. Well, nung, actually may chance kami mag-champion nun yata eh. Kaso lang, ang hindi ko makalimutan nung lumay-up ako, na very crucial, hindi ko napasok, sobrang libreng-libre. Akala ko kasi i-hard foul ako ni Cyrus Baguio eh. So akala ko ganunin niya ako. So kaya parang tinigasan ko yung katawan ko para kung hard foul na ako, maaangat ko pa rin. Eh kaso lang hindi niya ako pinaul. Eh sobrang lakas. Eh nung napalakas tuloy yung layup ko. Ayun na, miss tuloy. Yun ang hindi ko makakalimutan. Sabi ko, after nung game na natalo kami, sobrang ilang months ako na hindi nakatulog nun. Pero James, so makalimutan nyo naman agad eh. Kasi the next conference, Philippine Cup, nag-champion naman kayo. May tanong dito kanina sa Facebook. Sabi niya, sa lahat ng championship na napanalo mo with the Pure Foods franchise, ano yung pinakatumatak sa'yo? Well, yung ano, yung BMEG. Yung si Denzel. Mm. Yung free throw ni Denzel. Yun yung talaga hindi ko makalimutan. So, bang talo na talaga kami nun, di ba? Alam mo, sa dami ng napanood na nating basketball game, kahit tayong tatlo combined, at kahit lahat ng nanonood ngayon sa Facebook ng 2OT, no? Hanggang ngayon, mula noon hanggang ngayon, dun pa lang ako nakakita ng taong si Michael Jordan kumipikit, nagpi-free throw, pero ito umiiyak nagpi-free throw kumapasok. Iba 'yon, hindi iba yung pikit, iba yung iyak niya, 'di ba? Umiiyak. Kasi sobrang bata pa ni Denzel noon, 22.
22 years old lang siya noon. So, buti na lang nakita ko siya sa ilalim nung pag, di ba ako yung last lumiyak. Tapos napunta ulit sa akin yung bola. Buti na lang, hindi ko tinira. Nakita ko siya libre-libre sa ilalim. Buti na lang. Tumawag ng foul, di ba? Tumawag ng foul. So... Tapos naalala ko yung play na yon, James, after mo magmintis nga nung finger roll. Nag-uusap kayo ni PJ. Sabi niya parang kinukulit kanya kung paano mo namintis yung layup. Sabi niya, "Matagis, na-miss mo, wala." Kaya napaano ako, ganun ako. Libre-libre. Buti na lang, di ba? Buti na lang bumalik yung bola sa akin. James, yung formation nung team nyo, no, from Pure Foods na nakalaro mo si Kirby, syempre si PJ, dumating si Mark Pingris. Gaano ka kasaya doon sa suporta nung management na sinisigurado nila lagi na malakas yung team nyo na pwedeng lumaban talaga for a championship? Well, yung team kasi namin noon talagang balance. Meron kaming Pingris. Meron kaming yung role player na si Ping na talagang sasabihin sa iyo na tira ka lang at i-rebound ako. So meron kaming Kirby Raymondo na post-up player na magaling, na big. So si PJ nandun din, slasher, ganun. So sobrang swerte kami sa management noon dahil talagang yung support nila nandun 100%. So sobrang balance yung team na yun. Sobrang balance na pag tinitignan ko talaga. Yung sa ganda ng balance niyo, James, hindi lang sa court maganda yung symmetry, yung chemistry. Off the court yung samahan nyo. Ibang level din. No? Lalong-lalo na yung PJ Simon at saka yung Ping. Nung isang linggo, guest namin si PJ, may nagtanong dito sa Facebook Live kung ever ba, ni isang beses ba sa ensayo, nagkainitan ba kayo pag nagbabantayan kayo? Sabi naman ni PJ, never daw nangyari yung ganun kayo katindi magkaibigan. Pero ikaw, mas honest kayo. Pwede mo kwento sa amin kung kainitan ko. Hindi. Actually, wala. Walang, talagang, okay. Walang nangyaring, kumbaga, hindi man lang kami nag, hindi ko man lang siya nasiko or, alam mo yun, hindi ko man lang siya na, kasi pag kami nagbabantayan sa practice, parang sabi ko, danda lang tayo, danda lang tayo. So, actually, hindi, walang pikuna na nangyari sa amin. Yun, wala talaga. Yan mismo yung sinabi ni yan mismo yung sinabi ni PJ. Pareho. Nagbabantayan. Relax lang ng konti. Yung makilalang gumawa hard. Pero pati yung personality nyo off the court, maganda yung pagkaka-mix ng pagkakaibigan nyo, no? Oo, kasi Bisaya, say, parehas kami. And syempre, nandun din si Ping na talagang napakakulit. So, yun na nga, sarap ng samahan namin. No? So, sarap ng samahan. Nakaka-miss. Batiin ulit natin yung mga nanonood sa atin, no? Si Paul Lee, nanonood, na watching. Sipag talaga manood ni ni... Sino? Si Angas ng Tundo? Oo, si Angas ng Tundo, nanonood ngayon. Paul Lee! Si Ives Luis Hicana, si Aris Lester Sarmiento, Val Alvin Jasme, Kim Domingo, tsaka si Janus Daniel Lazaro, nanonood lahat. 830 viewers, daming nakaabang kay Idol James Yap. So, salamat sa inyo lahat. James, ang daming taga Yapsters lalo. Oo. Yapsters Club 18, talagang punong-puno tayo. Yapsters, oh. Full support lagi yan, mga Yapsters na yan. Sobrang blessed ako dyan sa kanila. Napakabait. James, balikan natin yung Grand Slam run nung Sanmig Coffee Mixers. No? Nung napanalo nyo yung Governor's Cup with Marcus Blakely kontra sa Petron, pinangarap mo ba na magtuloy-tuloy yung championship run na yon? Nakita nyo ba na posibilidad na mas marami pa kayong mapapanalo? Kung ako tatanungin mo talaga, hindi ko iniisip yun. Kundi every time lang talaga na, let's say, yung siguro yung kumpiyansa siguro na dadala namin for the next conference. Siyempre yung coach naman natin noon, talagang napakagaling. Yeah. So, nadadala rin talaga kami ni Coach Steve.
si Coach Tim talaga ang kumbaga ang tawag doon, driver na para maabot yung ano, kami sumusunod lang kami sa gusto niyang gawin. So kaya lahat ng so blessed din siya dahil yung lahat ng players niya hindi sinisira yung triangle niya, kaya hindi siya nahirapan. Yeah, so yun. Tingin ko si Coach Tim talaga lang nagdala nun. Mago? Yung sinasabi mo nga si Coach Tim, tinanong din natin ito kay PJ. No? Coach Tim, the only man na makadalawang Grand Slam as a coach, yung pagkaka-pacing niya sa inyo, dahil yung mga regular season, no, nasa gitna lang, elimination round, sorry, nasa daw kayo sa gitna lang ng ano eh, ng team standings, pa-best of three, best of three, wala kayong twice to beat. Hindi naman sasadya, pero yun nga, no, parang alam na alam nyo o alam lang ni Coach, paano kayo ito turn on, yung switch ninyo, para isagad na pagdating ng playoffs. Ganun ka kayo kakumpiyansa ba na kahit sino makatapat dyan, okay lang? Si Coach Tim kasi talagang pagdating ng... ang galing niyang pumacing ng players. Kumbaga ako, hindi ko siya mabasa na minsan hindi niya ako masyado gamitin. Tapos pag mayroong mga magandang laro, talagang bababa niya ako. So hindi ko siya mababasa. And then si Coach Tim, sobrang galing sa series. Napakagaling sa series talaga. Kaya sobrang yung adjust, yung mag-adjust siya agad, pag natalo, mag-adjust siya agad. Sobrang galing nakikita ko yung talagang matalino talaga eh. So, kaya siguro nakuha namin yung Grand Slam. James, dun sa Grand Slam, meron ding mga moments na personally na hirapan ka rin eh, no? May mga rough patches. Pero nakwento sa amin ni Coach Richard Del Rosario, sabi niya, may isang stretch na hindi masyadong maganda yung shooting mo. Lumapit sa iyo si Pingris, sabi niya, punta kayo ng practice maaga, tira ka lang, re-rebound lang siya. Naalala mo ba yung panahon na yon? Oo, naalala ko yun. Kaya nga yun ang masarap kay Pingris eh, dahil alam niya na sobrang yung kumpiyansa ko noon sobrang down dahil hindi talaga makashoot eh. Hindi ko alam bakit eh. Pero siya talagang lumapit sa amin na, Tol, tara, punta tayo sa practice. Ako mag-ano sa'yo, re-rebound ako na re-rebound. Ipapasa ko sa'yo yung bola para lang mabalik yung kumpiyansa mo. So, sobrang, ang sarap kasama ng team sa loob. Sobrang blessed ako na nakasama ko siya sa team. Dahil isang player na ganun, nasabihan ka na, tira ka lang, ako re-rebound. Ako bahala sa rebound. So, yung kumpiyansa mo noon talagang sobrang taas. Kaya nung nakita niya ako na, sa game, di talaga makashoot. Kaya nilapitan niya na ako talaga. Sabi niya, samahan kita sa practice. Magdahan natin. Mag-practice tayo ng shooting. Ako naman, mag-practice ng rebound. kasi napapagod na ako sa kaka-rebound. Eh. Hindi mo talaga nasi-shoot. meron bang katotohanan doon sa isa pang chismis, James? Oh. Na kaya nasira ang shooting mo dahil nag-enroll ka sa Richard Del Rosario School of Free Throw Shooting. Kaya nga eh, doon ako nagkamali talaga. Sinira eh, maganda niya. Nasira eh, okay na sana eh. Coach Chard! Napag-usapan na rin lang natin yung free throws, no? Nung unang nakita mong mag-free throw si Junmar Fajardo, iniisip mo ba na ginagaya niya yung form mo? Actually, sinabi lang sa akin ng mga fans na, wala, tingnan mo mag-free throw to si Junmar, parang si Kuya, sabi ng mga Yapsters eh, dami nag-message eh. So, no, tinignan ko nga, sabi ko, ganyan pala ako tumira ng free throw. hindi ko makikita na ganyan pala ako tumira. So, pero si Abay aminado, no, for a big man like him, isa sa idol niya, ikaw. Bago siya umabot ng PBA, tsaka ano, doon daw nung nasa Visayas pa siya, maganda daw talaga shooting niya dahil idol ganya, pero lumaki na sobra. Kaya naging sentro siya dito. Pero meron pa daw siyang kamay, ha? Kaya sobrang hirap bantayan dahil may shooting. Di ba? Sabi niya, ibabalik daw niya pag nag-comeback siya next season. Mas mabangis pa yung shooting daw niya. Sabi niya. Yun, so salamat kay Abay, no? Sobrang... sinabi mo nga mago na ako yung idol niya pala. So, thank you sa karangalan. 5-6 straight MVP. 6 na? 6, di ba? 5 or 6? Nilampasan yung dalawa mo eh.
Oh, ang hirap-hirap kumuha ng isa eh. Si James ang nakadalawa. Ang hirap-hirap ng isa eh. No? Nakadalawa si James, yung isa umanin. James, nasabi na nga ni Magu, no, na si Junmar isa ka sa mga inidolo niya growing up. Ikaw, sino naman yung ano mo? Sino naman yung mga idol mo na PBA player nung lumalaki ka pa? Si ano, The Skywalker. Yun. Samboy Lim. Solid. Patay kung patay pag lumay sa basket, di ba? The Skywalker. Mm-hmm. Agree ka ba na Samboy Lim, isa sa dalawa, yung isa si Danny Siegel, two of the best ever na maglaro sa PBA na never nag-MVP? Hindi pa siya nag-MVP. Hindi ba, ano? Hindi. Si Idol Samboy kasi hindi makakumpleto na isang buong season dahil sabi mo nga, patay kung patay. Laging may injury. Tapos si Danny S, never din nanalo. May marami nagsasabi, kahit ako, two of the best ever na hindi manalo. Agree ka ba dun? Eh, yun hindi ko alam. Siguro. Well, si Danny Siegel, di ba? Mm-hmm. Sorry, medyo choppy. No? Danny Siegel, no? Oh, hindi rin nakapag-MVP. Bakit? Nandun si Danny Ay. Ang galing din ni Danny Ay. Nene, pero yung unang taon ni Danny S, napunta kay Idol Benji Paras. Mm-hmm. Tapos yung sumunod na dalawa, Danny Ay na. Ah, baka hindi lang talaga para sa kanya yung MVP. Hindi lang umabot. So, pagkatapos ni Samboy, sino pa mga naging idol mo, James? De, kwento ko lang, no? si Coach Sam. Una ko siya nakita nung elementary ako sa Bacolod eh. Parang may game San Miguel yata, no? San Miguel versus Alaska. So doon ko siya unang nakita na talagang sabi ko, sino ba tong mahabang medyas na pag dumay lumilipad. So sabi ko, ito pa si Samboy Lim. So doon ko una siya nakita, sabi ko ito yung idol ko. And ang hindi ko rin makalimutan noon, si The Flying A. Yun. The Flying A, dahil sobrang liit. Sabi ko, sino ba itong sobrang liit nito? Pero grabe maglaro. So, yun ang tumatak sa isip ko nung bata ako na hindi ko makalimutan. Si Coach Sam at saka si Coach Johnny. James, nasabi mo na rin, eh, no? Inidolo mo si Johnny Abarrientos. Actually, isa sa mga pinag-uusapan namin lagi is sobrang swerte rin nung team nyo na ang gagaling din ng mga assistant coaches nyo. May Olsen Racela, may Johnny Abarrientos, may Jeffrey Carriazo, at syempre, last but not the least, may Richard Del Rosario. Gano ka-importante rin yung samahan nyo sa kanila naman? Well, siguro hindi kami magcha-champion kung wala si Coach Richard dun sa... Iyon! Talaga? Bakit? Yun ang nagdadala na yun ang tuturo ng Frito sa amin eh. Kaya natatalo kami. Ade, siyempre, 'di ba? Ang galing rin ni Coach Tim, eh. Siya yung nagbuo noon eh. Sa sistema ni Coach Tim, kailangan niya talagang support din dahil siyempre mahirap ang triangle eh, pag i-apply mo sa isang bagong team kasi kailangan talaga ng oras 'yan. So kaya ang galing ni Coach Tim, kumuha siya ng familiar, mga coaching staff na familiar sa triangle. So kaya ang ganda, ang smooth ng sistema niya na hindi kami nahirapan mag-adjust. And syempre yung samahan na coaching staff, sobrang approachable sila eh. Sila Coach Johnny, sila The Jet, di ba? Specialist Coach Chard, talagang kung hindi ako maka-shoot ng free throw, talagang kukunin niya yung bola para sabihin, ganito lang ang free throw, nang dali-dali. Yeah. So, yeah. At saka ginahit talaga kami ng mga coaching staff din talaga. Ang sarap ng samahan nun. Sobrang sarap ng samahan talaga. Pinag-uusapan namin yung Mago kanina, no? Yung rivalry nung Pure Foods franchise at ng Ginebra, yung James Yap versus Mark Kagiwa, gaano nakatulong yun sa career mo rin? Well, syempre, talagang malaking bagay yun, no? Dahil alam mo naman natin kung sino yung, kung ano yung Ginebra, di ba? Sila yung para napakaraming fans. Number one
team sa PBA na pinakamaraming fans, di ba? So, sobrang, actually, every time na makakalaban namin yung Ginebra, sobrang kami lahat ng players sa Pure Foods before, talagang sobrang excited eh. Kasi, lagi ko nga sinasabi na pag tinalo mo yung Ginebra, hindi lang yung mga players ang tinalo mo, pati yung mga pang-anim nila na players, which is yung mga fans, di ba? So ang laking bagay, sobrang laking tulong sa career ko sa ano, yung sa Ginebra. Mas satisfying ba sa'yo pag ganun karami nababasag din ng puso? Dahil syempre, on the other side, ang saya ng fans nyo, pero marami ring naaasar. Well, oo. Kasi yun isa din yun sa mga motivation namin eh. For me, na kailangan din natin paingayin tong fans ng Ginebra. Kasi once na umingay na yung fans ng Ginebra, nadadala rin yung mga players ng Ginebra eh. So yun ang natutulong ng fans ng Ginebra sa mga players nila. Speaking of natutulong ng mga fans, naalala ko noong 2014, James. Si Ping lang ba sinuportahan mo o Bong Gilas? Dumating si James Yap sa Sevilla, sa Espanya, para suportahan ng Pilipinas nung nandoon sa World Cup. Kalain mo may James Yap nag-iingay mula doon sa crowd? Well, siyempre, buong team, no? Pilipinas, yung bansa natin, yun yung sinuportahan ko talaga. Kasi nagkataon na nasa Italy ako noon, so sobrang lapit lang sa Spain. So, yun, nag-decide ako na inandito na rin ako, bakit hindi ko suportahan yung mga kaibigan ko na players at saka yung bansa ko na Pilipinas, di ba? So, to show support lang talaga para makatulong kahit papaano sa kanila. Ano ba talaga nangyari doon? Noong 2013, may injury ka yata, James, kaya nawala ka doon sa pool or kaya hindi ka nakasama sa pool or sa team, ano? And then, hanggang dumating na ng 14, kasi alam ko, sinasabi mo noon, frustrated ka, gusto mo rin sana maglaro. Oo, injury ako ng lower back. Oo, kaya hindi ako nakasali. So, sinabihan din ako ng management na huwag mo na lang pilitin, baka lumala pa. So, hindi ko na lang din pinilit. Pero ang saya nung... Gusto ko talagang maglaro nun. Eh, kaso lang, syempre, di ba, iniisip ko rin yung after Gilas kung pinilit yun, baka mamaya hindi na ako tumagal sa kung saan ako ngayon. Di ba? Pero yung atmosphere na yun, James, para sa Philippine basketball, nakakataba ng puso, no? Being there with the crowd din, di ba? Sobrang iba yung feeling. Sobra. Talagang kinakalabutan ka eh. Every time na makashoot tayo, talagang hindi mo na isipin kung sino ka eh. Kumbaga, talagang magwawala ka talaga eh. James, mapakita mo talaga yung support eh. Yung isang linggong, yung limang laro na yun, yung sunod-sunod na yun, isang araw lang nagpahinga, 5 games in 6 days, ikaw ba may nakasalubong kang Pilipinong hindi paus doon sa Espanya? Lahat. Talagang... I don't, James, mabicture. Pero lahat walang boses eh. Actually, nakakatuwa talaga yung mga Pilipino nandun eh. Talagang nakikita mo yung support talaga niya. Talagang... yung iba doon, hindi lang taga... ano ah, civil ah. Dumadayo pa talaga yun. Oo, ang daming dumayo. Nakataba ng puso. Sabi ko, grabe yung support talaga nila. James, may greeting dito sa Facebook sa comment section. Sabi niya, I miss you, James Yap. Galing kay Jerwin Gaco. So, hi to you, no? Jerwin. Wow! Jerwin Gaco, I miss you too. Kamusta pala? Kamusta? Idol, hindi lang niya siguro masabi sa'yo, pero may tampo pa rin yata hindi mo siya nadalang rain or shine. Ano lang? Baka hindi niya masabi ng diretso sa'yo, pero may tampo pa rin yata siyang hindi mo napasign sa rain or shine. Tawagan natin si Boss Raymond at si Boss Eric. pero yan, James, isa si Jerwin, isa pa sa mga napamahal sa'yo in your professional career ngayon. Nasa final siya ng ano, or nasa conference finals ng MPBL. Natutuwa ka pa rin ba pag nakikita mong maganda pa rin naman yung career ng mga kaibigan mo? Oh, siyempre. Oh. Talagang nung nakita ko siya nung... una sa lahat, no, si Jerwin Gaco,
kung saan magpunta ng team yan, nagcha-champion eh. Parang swerte rin kasi yan eh. Di ba? Laging ano eh. Baga siya rin isa sa mga lucky charm dun sa Pure Foods before. So, nakakatuwa dahil pinilit ko rin talaga siya ipasok sa, well, hindi man pinilit, pero nilapit ko siya sa management and kay coach na sa Rain or Shine. Baka kailangan nyo ng, kailangan nyo si Jerwin, baka ganyan-ganyan. Eh, kaso lang, ang problema, ipuno eh, puno kasi. Kung meron lang slot na isa lang, I'm sure nasa Rain or Shine ngayon si, kasi alam naman natin management ng sila Boss Raymond at saka si Boss Terike, eh. Boss Raymond yun talagang matulungin yan eh. Ang, kung pwedeng ipasok, kung may slot, ipapasok nila talaga yan. Ang problema lang, medyo ano kasi eh. Kumbaga ano talaga eh. Kumbaga so, puno eh, di ba? Speaking of yung mga boss mo ngayon, sina Boss Raymond, Boss Terry, yung passion nila para sa laro ng basketball, not just owning a team or just being involved, yung para sa, yung pagmamahal at respeto para sa laro ng basketball, hindi ba nakakaingan yung maglaro para sa ganong klaseng boss? Mas nakakaingan nyo? Oo, nakakaingan nyo talaga dahil nakikita mo talaga sa kanila na halos every game, hindi nabimiss ng laro si, ano, si Boss Raymond at si Boss Terry. Talaga yung support nila sa team, sa amin, sobrang 101% eh, nandun eh. So, ang gagawin na lang talaga namin, suplian namin yung support nila sa amin. Kundi, pag papasok ng finals na lang dapat, yun na lang kulang eh. Diba? So, nakakataba ng puso. And ang sarap maglaro sa Rain or Shine kasi alam mo, management, sobrang bait. Talagang nandun sila kahit yung pangit yung game mo, si Boss Terry o Boss Raymond tatawag o ano nangyari, bakit ganun. So talagang kinakamusta ka nila talaga. Alam nila na down ka dahil gusto mo mag-perform ng ano, pero siyempre, hindi naman every game, di ba, alam mo yun, may bad game naman talaga. Pero nandun sila sumusuporta sa'yo. So yun ang nakakataba ng puso sa mga management ng Rain or Shine. James, talking about Rain or Shine, yung team nyo ngayon parang dumadaan sa ano no, sa maraming pagbabago kasi bumabata yung Elasto Painters, may Mokon ka, may Nambatak ka. Rookie nyo ngayon, apat yata. Oo, eh, apat na rookies eh. Apat o lima. Parang paano nakakatulong din sa iyo yung energy ng mga bata kasi nakapag ano na kayo eh, nakapag camp na kayo, nakapag off season ka na kasama nila. Eh, una sa lahat, kailangan mo talaga magpapakondisyon para makasabay ka sa kanila. Eh, ang bibilis tumakbo eh. Alam mo naman mga bata, kung hanggang kung saan yung bola, pupuntahan eh. Kukunin eh. Kaya kailangan talaga, ano, mamatch mo yung energy nila. So, kaya ako, after practice, extra na nagpapakondisyon ako. Dahil mahirap pag hindi ka-kondisyon, tapos sasabay ka sa mga bata. James, pero sa syempre, mga pag sa veterano, syempre gugulangan ko na lang sila pag practice. Wag mo lang gugulangan si Bo sa kanin, ha. Awa, lalayo ka lang. Lalayo ka lang, lalayo ka. Lalayo tayo. Sayo na yan, Bo, lahat. Sayo na yan lahat. Pero doon sa mga bata sa inyo, both yung mga dami yung rookie pati yung mga second year guys nyo, may nakikita ang kaba nung mahirap namang hanapan ng parehong talent level mo, hindi sa pambabola, pero yung gigil, salamat. yung gutom para sa laro ng basketball, para mapaayos ang buhay through basketball, may nakikitaan ka doon sa mga bata? Nakikita ko si, ano, actually, dalawa. Si Mokon at saka si Nambatak. Kasi, yung talent nandun eh. Yeah. So, masipag sa practice, sobrang maaga pumupunta sa practice. So nakikita ko talaga na sila yung magtatagal sa PBA. Tatagal na. Ano yan eh, coming from a veteran two-time MVP. Alam mo yan eh, no? Alam mo yung ito 3 years lang to, 2 years ago. Nakikita niyo na yung ganyan eh, no? Yes. Makikita ko, malalaman ko. James, may nagre-request dito si Paul Stephen Garcia. Pahayap naman matupad ang birthday wish ko, isang greeting daw mula sa iyo. Paul Stephen Garcia. Hi Paul Stephen Garcia, kamusta? Happy birthday sa iyo. Enjoy your day, pare. Sana nanonood din si Russell Baroka.
Mrs. ni Mark, lagi na nakatutok sa atin yan. Kamusta si Kobe Prince? Yan. Doon sa grupo mo dati, sino pinaka nakakamiss? Bukod kay PJ, of course. Si Jerwin. Alam na natin yun eh. Si Jerwin. Alam na natin si Jerwin eh. Oh, pwera si Jerwin din. Ano yun, Mago? Sorry. Pwera si PJ, Jerwin, at Ping. Sino pinaka namimiss mo doon sa grupo mo dati sa Pure Foods? Si Copy Prince, Mark Baroka, and si Ian Sangalang. Uy. Si Alain Maliksi. Yun yung mga namimiss ko kasi sarap din kasama nila. Mababait na tao. Si Ian, sinama ko pa sa Escalante yan eh. Guesting kami doon. Ano, hindi ko alam kung ano yan eh. B-Mig pa yata kami noon o Sunmig. So, timing fiesta sa Escalante. So, sinama ko siya, nag-guesting kami doon. Kasama si Ma'am Rina. Ma'am Rina. So, oo, si Ma'am Rina. Yun. Oo. Nag-ano kami doon? Nag-perya. Perya ba yun? Peryahan. Ah. Oh, saya. Sarap doon sa Escalante, ha? Sarap ng hangin, swabing-swabe. Nadaan ako doon sa inyo minsan. Oh, masarap. Oh, nililinaw lang ni Russell, si Mark daw yung gumagamit doon sa account. So, si Mark daw yung nanonood. Siya na lang daw yung batiin. Ah, kunwari pa to si Barok, so. James na kausap din namin si PJ, no? Si noong last week na kausap natin si PJ. Sabi niya nga, magre-retire na siya, last conference. Ano yung masasabi mo tungkol dun sa naging career ni Peter June Simon? Kasi karamihan dun, kayo talaga yung magkasama. Grabe rin si PJ, grabe rin pinagdaanan niyan before eh. Kasi nung rookie year ko, ako, nakaperma ako lang 3 years. Si PJ, per conference lang yan. Per 3 months lang, piniperma niyan lagi. For how many years? Siguro mga 2 years, 3 years. Pa 2 years yata kung hindi ako nagkamali. Every time na pa-expired na yun, every time na pa-expired na yung kontrata niya, nilalapitan niya kagad ako every time na may game kami. Sabihin niya, Bart, patapos niyo yung kontrata ko. Last month ko na to. Hindi pa ipasa mo sa akin lahat ng bola. Sabi ko, si maganda ka. Lahat sa iyo ang bola. Ipasok mo para makaperma ka ulit. Ganun yung sama namin. Sobrang natutuwa ako and sa tiyaga niya, sa sacrifice na ginawa niya, yung hard work niya, talagang nagbunga. Kasi, tingnan mo naman, nung three months lang yung kontrata niya, nakailang years na siya ngayon sa PBA. Sabay kami. 16 uh-huh. years. Oo. So, sobrang... Kumbaga, wala na rin hihingilin pa si PJ sa career niya sa PBA, kundi talagang sobrang swerte niya talaga. Hindi si kaya PJ, magaling din naman talaga. Oo. Hindi kaya lalong magtampo si Gaco Neto dahil siya hindi mo pa rin pinasahan? Ano mo papasahan na sa bench? Hindi turnover. Sa bench, paano yan pagpasa ako? Di last touch yung bola. James, sabi ni PJ, ramdam niya na ito na yung tamang panahon para sa kanya. Pero ikaw, syempre, maglalaro ka pa. Ano pa ba yung mga gusto mong ma-achieve? Ano pa yung mga gusto mong mapatunayan sa career mo? Siguro, syempre, hindi naman natin maitatago na lumipat ako ng Raynor Shine, di ba? Pang three years ko na sa Raynor Shine. So, bago man lang magtapos yung career ko, sana makapag-champion din naman sa Reno Shine. Para mabigyan ko ng kasiyahan si Mami Yu, ang mother ni Boss Raymond. Dahil sobrang excited ako nung nalipat ako. Kaso lang, nasa langit na si Mami. Hindi niya ako nakita maglaro sa Reno Shine, sa team niya. Kasi nung sa Pure Foods ako, kahit nung nasa Pure Foods ako, si Mami Yu talagang tumatawag talaga sa akin yan. Kinakamusta ako. So, siya sa isang mga nag-guide sa akin dati. Na pagpangit yung game ko, tinatawagan niya ako kahit kalaban sila. Kahit kalaban sila, tinatawagan niya ako, huwag mong galingan. Tapos pag nag-best player ako, sabi niya,
ba't mo naman kasi ginalingan? So, yun yung nakakamiss kay Mami. Pero, Bago? So, isang champion. Kahit minimum isang one champion. Championship. Isang champion lang. Isang championship. Minimum one kahit isa. And siguro nga, aabangan dapat lahat yan ng lahat na Yapsos. Hindi lang yun, pati lahat ng basketball fans sa buong mundo. Tignan natin. Paano nga mag-guide ni James, yung crew niya na mga mas bata nga naman. Kayo na lang ni Bo yata ang medyo veterano dun eh, no? Si Gabe. Gabe. Ah, si Gabe. Gabe. No, yung buong karir mo, James, ayan, nabanggit mo na si Gabe. May nagpapatanong din kanina, hindi na ako makabasa ngayon, nasa iPhone na ako. Sino mga pinakahirap kang bumantay sa'yo buong PBA career mo? Malamang si Gabe nandyan, ano? So isa si Gabe. Tapos si Gabe kasi pag nagbabantay yan, mabait kasi si Gabe eh. Talagang si Gabe kasi talagang honest defense lang talaga si Gabe. Talagang gagamitin niya yung pagiging ano niya eh, kumbaga athleticism. So si ang isa pa na nahirapan ako, si Ronald Tubid. Ronald Tubid and Ryan Reyes. Eh, si Tubid. Ano yung mag-o? Hindi. Uunahan kita. Sabi mo si Gabe, sobrang honest ang linis maglaro, athleticism lang ginagamit. Eh yung dalawang binanggit mo, hindi mo pwedeng sabihin yun. Hindi ako maniniwala sa'yo. Tubid, tsaka yun nga eh. Ryan Reyes. Ryan Reyes. Kaya si Tubid naman, hindi niya, yung depensa niya, hindi niya alam na nakakasakit na pala siya. Kasi biglang magpapacharge, tapos umaangat yung paa. Alam mo yun? Yung pala, natutuhod ka na. So, partida, partner mo pa yun ng UE, no? Oo, hindi naging teammate ko siya nung high school sa Iloilo. Ah, okay. Naglaban kami sa Iloilo, tapos selection, naging teammate ko siya. So, tapos si Ryan Reyes, mabigat eh. And ang bilis ng kamay. Ang bilis ng kamay ni Ryan Reyes, kaya hindi mo pwedeng ipapakita sa kanya yung bola. Kailangan lagi nakatago sa, kailangan yung katawan mo talaga, inaharang mo sa kamay niya. Kasi kung hindi, aagawa nga talaga. Sa sila lapad niya yun, ganun kabilis, ano? Ano? Sa lapad niya at bigat, pero yung bilis nando doon, ang hirap na kombinasyon, no? Nando. Sobra. Kaya hirap na hirap ako sa kanya. Magusi ano din si Von Gaan nanonood ngayon. Kakasama lang sa atin. Siyempre si Ryan, siya, I think siya lang yung local na nagkaroon ng 'di ba? Double digit steals. Si Ryan Reyes was the first pagpasok niya ng PBA, was the first rookie to lead the PBA in steals after Johnny Abarrientos. Si Abarrientos, si Flying A yung gumawa noon, rookie siya. Hindi na ulit 'yon hanggang kay Ryan Reyes. At kung hindi tayo nagkakamali, hindi pa nauulit ng rookie ulit yan. Wow, kaya pa lang hirap na hirap ako. Uy, si ano daw? Si Roger Yap, nanonood. Uy, sir. Wow, R. Yap, kamusta bay? Miss ko na yan, okay. Si R. Yap, pulis. Alam mo, nung Pure Foods kami, pulis yan eh. Pulis yan si R. Yap sa amin eh. Siya lagi nagbabantay sa amin. Oh, practice ka na daw, mag-bihis na, mag-shooting ka na, ganun yun. So, binirahan talaga. Pag binabantayan ka ni Idol Roger sa ensayo, hindi ka ba ginugulangan din? Magulang yan. Matik na sa kanya yan, matik na sa kanya yan. Hindi ko alam si Roger, nung nag-abot yata sila ni Kobe Prince, ni Mark Baroka. Hindi ko alam kung... Kasi merong tayo, di ba? Siyempre, rookie ka, di ba? Uh-huh. Si Mark Baroka. Yan nandun si Roger Yap. Sabi ni Roger Yap, after practice, Mark, ha? Linisan mo yung kotse ko, ha? Bumaba ngayon si Mark? Bumaba. Akala nga talaga seryoso si Roger. Talagang nilinisan niya talaga. Grabe yan si Roger Yap. Ganong klaseng teammate si Mark Baroka? Ganyan, no? Mabait talaga. James, gusto ko lang malaman. Siyempre, nung
nung na-trade ka na sa from the Magnolia franchise to Rain or Shine, gaano kahirap yun for the fans din? Kasi syempre yung Yapsters mo, yung Fimonatics ni PJ, yung mga fans ni Pingris, magkakadikit na yan eh. Magkakasama-sama na yan eh. Tapos nung napahiwalay ka na, napunta ka Rain or Shine, pati rin ba sila nahirapan dun sa bagong sitwasyon? Oo, nahirapan talaga sila dahil hindi na nila, syempre, ilang years din naman sila magkasama nun, di ba? So, 12 years din sila magkasama. So, meron na talaga nabuo na, kumbaga, ang tingin nila sa isa't isa, family na talaga, close friends na talaga sila. So, nung trade ako, sobrang hirap sila paano mag-adjust kasi syempre, iba na naman yung pakikisamahan nilang fans sa Rain or Shine. Hindi nila alam kung, alam mo yun, hindi na nila kabisado yung mga tao dun sa fans ng Rain or Shine. So, sobrang nag-adjust din sila. Pero, sobrang blessed ako dahil yung Yapsters talaga, hindi nila ako iniwan. Diba? Kung saan ako, sinamahan talaga nila kung buong-buong puso nila na pagsama sa akin. So, sobrang thankful ako sa kanila. And, syempre, ano? Go lang. Sige. Siyempre, na-miss ko rin yung mga fans ng Pure Foods, di ba? So, 12 years na naman tayo dun. Eh, well, ganyan talaga ang basketball. Hindi natin alam ang mangyayari sa career natin. Hindi natin hawak yung pag-trade. Eh. Nanonood sa atin ngayon si Angelo Wong Chuking ng Mighty Sports, no? Si Bo, nakapaglaro sa Mighty. Baka ikaw, pwede kang i-request sa Mighty Sports naman. Boss! Dito lang ako, boss. Sama mo kami ni Bo. Naku, kagulo yan. Kagulo. Alam mo na tayo sa Rain or Shine. Oh naman. Eh, alam naman natin yung Rain or Shine. Basta pag nire-represent yung country, eh, wala naman talagang issue sa kanila. Ah, oo. Full support yan sa bansa natin. Mago? Ayun yan. Medyo sensitive pero hanggang ngayon sigurado naman si James nakakatanggap pa rin ng mga message mula sa fans mo at fans niyo. Hindi yung fans mo ngayon sa Rain or Shine, yung mga old school na sa Pure Foods na gusto nila makita magkasama-sama ulit kayong tatlo ni PJ at Ping, pero alam nga natin target ni James makakuha ng kampyonato para sa Rain or Shine franchise bago mag-retire. Ano masasabi mo do sa humihiling pa rin hanggang ngayon na sana makita kayo magkasamang tatlo muna? At least one last time. Humihiling na. Marami eh. Well, sa ganung bagay kasi, masabi ko dyan, hindi kasi natin hawak yung ganun eh. Kahit gustuin mo man, hindi mangyayari eh, dahil management decision yan eh. Diba? So, for now, actually ito, sa totoo lang, dami talagang nagme-message na sana makabalik sa ganito, makabalik ka sa ganya, sa Pure Foods. So, hindi ko na lang iniisip yun. Kumbaga, hindi ko na lang pinapansin. Dahil, happy naman ako ngayon kung saan ako ngayon. Dahil sobrang bait yung management ng Rain or Shine. So, gusto ko na iparating sa, ano yun? Sige lang. Sobrang happy naman ako sa Rain or Shine. Kaya, yung support naman ng Rain or Shine management sa akin, talagang, 101% nandiyan sila para sa akin. So, well, ang mga fans kasi, hindi rin natin ma-blame yan dahil nakasanayan na rin kasi, di ba, na for 12 years sa Pure Food. So, siguro tingin nila, gusto rin nila makita. Di ba, na magsama-sama ulit. Iba kasi yung ginawa niyong magkakasama din, ano, for that franchise. Alam mo, isa kong inisip, naputol tayo ulit. Inisip ko, Carlo, yung ano sana, kung all-star game. North versus South, ang problema, maihiwalay si Ping. Kayo ni PJ nasa South kung sakali. Maihiwalay si Ping, taga-Norte yun eh. Yun lang. Yun lang. Yung mga 10 years from now, yung biglang reunion. Yun. Yung mga ginagawa nila, Cap Alvin, nila Jericho Dinera ngayon, mga pwede rin gawin in the future. Pag retired na sila lahat 10 years from now, pwede na ulit magkasama-sama, pare-pareho ng jersey. James, ang dami pa rin nanonood sa atin, no? 600 viewers pa rin tayo hanggang ngayon. Ang daming gustong makasama ka, makakwentuhan ka. Thank you.
moving forward from your career in basketball, pagkatapos nito, pag magre-retire ka na, nakikita mo na ba kung ano yung mga gusto mong gawin, gusto mong ma-accomplish outside of basketball? So actually sa totoo lang hindi pa hindi pa talaga kasi ang focus ko kasi ngayon is paano muna manalo ng kahit paano yung mga pag-champion sa Renorsan. Yun ang main goal ko ngayon dito When it comes sa kung tinatanong mo ako na after basketball, siguro for now naisip ko is business muna. And kung ikaw nasa isip mo, baka sabi mo sa akin na magiging coach, ganon, hindi ko pa sa isip ko yun. Siguro business. Business muna. For now, okay naman. Meron naman. Nakaready naman na lahat. Pwede nang nakaready naman pag after basketball. Meron naman kahit papaano na. Actually, nagtatanong James dito sa Facebook kung papasukan mo daw yung yung mundo ng politika. Naisip mo na ba daw yun? Sa totoo lang, kasi ako yung isang tao na pag once na pumasok ako dyan sa isang bagay, talagang yung focus ko nandyan. Wala na akong ibang isipin pa, kundi yun lang ang gagawin ko, kundi sa politics, kundi tutulong ako. Ngayon kasi, hindi pa pumapasok sa isip ko yan dahil nasa stage pa ako ngayon ng career ko Yeah. So yung focus, yung main goal ko, yung focus ko ngayon, nasa basketball. Hindi ko pa alam kung papasukin ko yung politics. Siyempre, pag pumasok ka sa politics, kailangan yung decision mo at yung willingness mo na tumulong sa kababayan mo, kailangan 100% ka dyan Hindi pwedeng basta-basta na lang papasok ka na napilitang ka lang, di ba? Na dahil wala ka nang gagawin, papasukin mo na yung Hindi ako ganun. Gusto ko pag pumasok ako diyan, 101% naka-focus ako diyan, naka-decision ko 'yan na Okay? Na gusto kong gawin. Very nice. So nasagot na ha, ipalitik, okay? Nasagot na. Oh, okay na. Okay na. Pag pumasok tayo dyan, kailangan buo ang loob natin. Idol, kanino mga painting yan? Ano? Kanino mga painting yung nasa likod mo? Ito? Kay Brian Bernardo ito. Ano po ba? May collection ka pala. Ito, Marcel. Hindi ko alam kung kilala mo, Marcel Antonio. Walang JC Intal? Ayaw niya akong gawin. JC, alam mo na, mahilig ako sa painting. Kaya, nandito lang ako. Usap na lang tayo sa presyo. Or libre mo na lang. Hindi, joke lang. James, bago ka namin pakawalan, just a message to all of your supporters, lahat ng Yapsters na kasama mo from the start of your career up until now. Na syempre, may kanya-kanya rin tayong mga pinagdadaanan sa mga panahon ngayon. May message ka ba sa kanila? Well, syempre, gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng fans, no? Especially sa PBA fans, kasi alam naman natin na wala ang PBA kung wala kayo. So maraming salamat sa support nyo. And sa Rain or Shine fans, talagang alam naman natin na matagal-tagal na rin tayo hindi nakapasok sa finals. So pipilitin natin na makapasok doon. And salamat sa support nyo lagi na nandiyan kayo. And syempre, Yapsters, no, na di ako iniwan kung saan man ako napunta ng team. So nandiyan sila para sa akin lagi. So maraming salamat. And dasal lang tayo sa nangyayari sa atin ngayon. Kailangan magdasal tayo na sana malampasan natin itong pagsubok na nangyayari sa bansa natin ngayon. O sa buong mundo. Yeah? So, and syempre, gusto ko lang i-shoutout din mga frontliners natin na talagang sa sacrifice na binigay nila sa ating mga kababayan. Sobrang saludo kami sa inyo. And salamat sa inyong lahat and God bless. Thank you, Mago and Carlo.
sa pag-imbita nyo sa akin dito. Isang karangalan, pare. The karangalan is ours. Salamat, salamat sa listeners. Last question, James. Last question. Mm. Pag ba nakapag-ayos kami ng Grand Slam reunion na San Mig Coffee, sasama ka? Bakit hindi? Yun, ang gusto nating malaman. Maraming nagre-request. Ayusin natin yan sa lalong madaling panahon. Si Barox nanonood, di ba? Eh, si Gato nanonood. Ayan na, nabubuo na, nabubuo na. Barox! Si Gats! Okay na lahat. Si Coach Richard na lang ang kulang. Awag na isama yun. James Yap, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ni Mago dito sa 2OT. Isang karangalan para sa amin na makakwentuhan ka at I'm sure maraming natuwa sa mga fans mo na nakita ka nila ulit. Thank you. Thank you, James. Thank you, pare. Thank you. Wait for this episode. Maraming salamat po sa inyong lahat sa 600 na nanonood pa rin hanggang ngayon. See you again next time. I'm Carlo Pamintuan. He's Magumartuan and this is 2OT.